hindi na ako sanay magsalita. Sure. So, ito siguro yung pinakauna kong vlog this year. Kasi, hindi na ako nag-vlog. Thank you sa mga pumunta kahit alam kong imposibleng mangyari. Kasi nga, naging imposible siya. Wala na imposible. So, mag-i-start ako sa pinaka-malaki. Malaki! Gusto ko pinaka-malaki. May ano ka dito, may viewers, dalawa. Pinaka-malaki dito. Ay! Yan, pinaka-malaki. Ito kasi pinaka-malaki. Pero, lahat naman ito masaya ako kasi kahit ano to. Ano ba kita? Wala siyang name eh. Ano ba ito? Sino nagpadala? Siya padala. Joke lang, si 𝒂𝒂𝓂. What? Converse. Bakit walang ba? Hello, demanding ka? Ano ko talaga? Bubuksan ko talaga. Aray. Pangampas na kayo mo ng... Sorry. Next. H&M. Kay Dem. Galing kay Dem. Wow. Baka nilagyan ng pera. Misu. Nakakareta. Ay, iba. Niregaluan din sila ni Dem. Ibiganin niyo si Demi, guys. Perfume. Kasi mukha akong mabaho. Kaming tatlo eh. Sige, unbox natin. Pinaka-unbox. Baka edit ko na rin agad mamaya. Na-expect mag-upload. Ulit lang, T. Sorry, T. Mini sugaling kay Lisa. Hala! Ang tawag sa kantong asa? Chow chow. Chow chow. Galing kay China. Gagamit ko daw sa amin. Wow! Ganda. Ay, wow! Dress! Wow! Gusto yung pating ko. Ganda! Swap tayo. Ang ganda mo. Rainbow kasi ano ka daw. Mga pastel yan. Ganda, thank you. Mata niyo na to? Yes. Oh, damit. Ang dami ng agaw ni mo na. Push. Hindi ako nagsasahan ng pambayad ang charm. Aray. Parang alam ko kung kanino mapupunta yun. Kanina. Magkasama yung gumid neto. Aray. Ang gumawa ka na daw kasing nanay. Ang ganda. Hello. Thank you sa bigay. Wala kasing name eh. Edit out na lang. Hello, Kitty. Sabi nila, may ano sila dito lang. Don't judge. Wow, may pagano. Don't judge the book by its cover. Aray. Ano ang laki? Lalat. Tapos, may pangampas ako yung kabilaan. Pen siya. Size. Pen siya. Pangalawang pen siya. May pen kaya sa pen shop. Ay, wow. Eh, gusto kong nanakawin. Aray, size na yun. Paper daw. Sorry. Yung mga maliliit dito, mga lalaking nagbigay. Tignan ko kung ano yung ano nila. Ito muna. So, galing ito kay nakaka-extra. Kaya, hindi ko nabawasan yun. Ay, wow. Alam. Ay, yung sa drawing. Pick. Drawing ba ito? Or ano? Yung sa drawing. Patingin. Baka din drawing sa app. Ayun po. Ano ito? Walaan ba? Panis. Ang ganda nga.
Uy! Ang ganda, sakto wala ako dito sa bahay kasi di naman ako ng chinelas. Ang bahay lang yung mga ang pangbata kasi yung design. Thank you. Si Sugar nagbigay na. Oxygen arbor agad. May oxygen user dito eh. Ganito ba magbukas? Ang sakit sa ano, heart. Kala ko ba? Ang pagkabukas. Ay, ano ito? Paldas! Sa ang ganda. Bibili rin dapat ako ng mga socks. Thank you. Wallet. Sabi na, wallet. Sakto may pera ako ngayon. Ano? Uy, oo, ganun yun. Pag bagong wallet, lagyan mo ng barya ko yung ano. Hindi ako nag-wallet pero thank you ah. Akin na lang. Hindi pwede. Ano yun? Ay, wala naman. Walang yun. Parang Marami mag-isa na kay Camille daw. Ah, kay Camille. Gusto niya sim kami. Thanks, Neil. Taray. Paano rin siya ate? Magkakaguluhan na kami dito. Sumagawan na siya. Thank you. May sarili na ako. Explosion box. My God. Ay, necklace yan. Ay, Ay, grabe saan? magbukas. Sinisira. Hindi siya mabuksan. Sa baba. Ay, ayun, naka na. Sorry, taga-bundo ka. Wala kasi. Mukha niya. Ay, diba? Ay, wow. Sino bigay niya ito? Ha? Sinabi ko ba? Char, joke lang. Ano magbigay? Ah, ay. Kay Kelly. Gusto mo suotin? Sige, suotin ko pa sa video. Bagay ba? May dumaan na ang film. Na-shook. Meron ako. Thank you. Wala kasing name eh. Bracelet, anklet. Ay wow, kompleto yung accessories. Ikaw. Suotin ko na rin lahat. Sakto wala akong suotin. Yan na. Sakto yung sunod na. Ito naman next. Ganon din yan. Mga ano na. Ay, ganito rin. Ay, hindi. Silver. Ay, tuloy. Kompleto yan. Thank you. Wala kompleto na. Pare-pareha sila. Mga ano, magkakaibigan ito. Ano yan? Sa paa. Sa paa. Anklet. Iba pa iba ng box. Necklace. Suotin na natin. Suotin ko na rin. Sila ang Asyan. Siyempre, tanggalin ko mamaya. Yung ano. Akin yan. Kasi sa akin yung lalagyan. Meron itong lagayan. High set. Ano yung meron siya lalagyan soju kasi na inuwi. Pwede na ako umuwi. Ano na, wala akong palit sa clothes. Nasira yung ganito. Ano kulay ito? Galing ito kay Precious. Meron pa. Tatlo na. Tapos na yan. Ano ito pang hilay? Taray. Sakto na wala yung ganito kay Nasira. Taray. Nandyan siya. Nice. Nice. Sabi niya, yung isa dito, galing sa mama niya. Thanks ka. Necklace din. Ano to? Anklet. Kompleto yan. Anklet Ito. yan pag ganyan. Thank you, George, tsaka sa mama mo. Wow, universe. Papakita ko. Yung tatlong sana all mo. Meron pa yan eh. Alam! Ito na siya, guys. Wait lang. Meron Kay ano? card. Ito. Ay, dati pala sinabay ko na. Ano ito ba? Yes, din. Wow. Ay, guys. Ay, me. Thank you. Kanina pinag-ibig. Yung pinakamaliit.
nakakatakot. Ba't ganun lang yung reaction? Ala! Joke lang. Kompleto na yung accessories ko. Thank you. Hindi natin pag dito kasha. Yung mga reaction namin dito, onting galit lang. Kasha. Sana all! Sorry sa cutics ko So, dito na lang nagtatapos yung video. Sobrang na-appreciate ko. Kahit ano yan, thank you ng sobrang. Minsan lang ako makatanggap ng regalo galing sa inyo. Pero kadalasan naman sila din yung video. Siyempre, thank you sa effort sa pagpunta. Thank you talaga. Edit ko na. Thank you. 18 na ako, guys. Ayan. Thank you, bye! I want you to know me, 'cause I know then you'll see